Hey guys, what's up? So it's just Akina and welcome back to another video. Actually, this is not my video to ni Kuya Franz. And nasa Mabini po kami, road to Burgos na po. And kung makikita niyo yung biyahe guys. Actually, siya yung mas mabilis sa akin. Pinaunan niya na lang ako dyan. So, si Kuya Francis, overtake ng kung saan saan. So, syempre, hindi naman tayo ganun kagalingan. Kaya may iwan na lang tayo. Pero this time guys, masyado po siyang mabait po dito na kunyari ako yung pinapauna niya, mga ganun. So, ayun guys. So, napakaganda po ng daan dito. Times 2 ko lang itong time-lapse niya para at least ma-enjoy pa natin yung view. Hindi ako magka-cut. Bahala kayo manonood kayo the whole time. Ayun guys. So, yung view po ng nature dito talagang nakaka-refresh. Pag nandito na guys, tas nalanghap niya na yung hangin dito. Titino niya na yung pakiramdam niyo. Feeling nyo lahat ng toxicity, lahat ng katoksikan sa mundo, mawawala na. Parang ganun. Ayun guys, kaya pag dito guys, nandito na akong banda, medyo nakakaluwag-luwag na sa pakiramdam. Kasi ayun, welcome to Burgos, sabi. Ayun guys. And maluwang na rin po yung daan dito, especially pag weekdays kayo pabiyahe. So, maganda guys pag weekdays. Pag weekend, madami po talagang mga turista, mga riders, mga malalaking sasakyan, sasabay pa yung mga truck, mga ganyan. Pero pag mga ganitong panahon, ayan guys, wala po masyado. Mga tricycle lang, mga locals lang. And pag may mga construction sa gilid. So, ayun guys, talagang napakabait ni Kuya Francis kasi mula Mabini hanggang doon na po sa Pugurwak. Hindi niya na po ko in-overtaken kasi gusto niya daw akong i-video. Ayan guys. Actually, 30 minutes ata itong video na to or around 20 plus lang. So, ayun. Ayan, may mga pakurba-kurba pa dyan pero hindi na po parang sa swal. Saktong kurba-kurba na lang. At talagang pwede nang pang mabilis ang biyahe na dito. I 70 to 80 kilometers per hour. Ayun guys, mga pang buwis buhay na na takbo. Pero ayan guys, matino naman yung daan dito kaya no worries. And guys, abutin na lang po natin hanggang doon sa Pugurwak. Malapit na po, nandito na rin po tayo sa town. Ayan, meron pong slow down ng konti. Ayan, so kung nanonood ka pa rin, diba? Grabe, ewan ko kung ang gusto mong panoorin dito, yung view o yung harap ng motor ni Kuya Franz. So shoutout kay Kuya Franz, thank you sa pag-video. Ayan, so talaga napakabait niya, hindi po siya nag-overtake. Hindi ko alam kung kasi sabi niya inaantok siya, pero feeling ko na to, gising na yung dugo niya kasi nakakain na siya sa favorite niyang kainan. Ayan guys, and welcome to Burgos, Pangasinan. Nandito na po tayo sa bayan mismo. Ayan guys, diretso na po kami niyan. Hindi na po kami mag-stop kasi nagmamadali si Kuya Franz. Kasi meron po kaming hindi, makikis-join lang pala ako. Meron siyang gagawin, magdadrive po siya kasi mag-enroll yung mga bata. Kaya nagmamadali po talaga kami niyan. Siyempre, makikigala na naman tayo guys. So, nandito na po tayo sa papasok ng road to Pugurwak na tayo guys. Ayan, so dito guys, hindi naman na po ganun kaluwang kasi barangay road po ito. So, may mga truck, depende kung may matsambahan tayo. And yung kalsada, may mga part na butas, may mga crack. Pero okay lang din naman. Kasi, syempre hindi din naman yun karami yung bumabiyahe. Ngayon. So, ayun guys. So, dito iba na po yung dito. Yung hampas ng hangin. Parang nasa dagat, no? Hindi, iba na yung dito. Yung hangin. Kasi madami na po talagang puno. Ayan guys, yung nakikita nyo pong puro green left and right at sa harap likod. Ayan guys, yan? Ang tawag na dito, pag rainy seasons, ganyan po talaga, napaka-green dito. Pero pag summer, as in brown na brown ng lahat guys. Para kung, alam nyo, nasa wrong turn kayo, lalo na pag burn out. Ayun yung vibes niya. Pero maganda po dito pag rainy season kasi green po lahat ng paligid.
Ayan guys, syempre ang daming oxygen mo, walang katoksikan ng mundo. Diba, bawat langhap mo, malilinisan yung buong kaluluwa mo. Ayun guys. And napakaganda ng timing ng biyahe namin kasi hindi po siya super init. Kasi hindi rin po umulan. Though past few days po kasi diretso po talaga yung ulan. And saktong-sakto hindi po talaga umulan. Kaya super enjoy po mag-rides. Kaya guys, subukan nyo na rin mag-rides dito. Kasi ilang oras din naman. Sakto lang. Hanggang beach kung gusto nyo mag-beach pa. Pero tayo papakita ko lang hanggang Pugurwa from Mabini. I-record ko rin po sana from Pandan pero baka malubat ka agad ng cellphone ko kasi cellphone lang tayo. Baka naman guys, huwag nyo nang skip yung ads kasi para naman may pambili tayo ng ng camera. Ayun guys, medyo malapit-lapit na rin po tayo sa ating destination. Dito guys, kung meron po akong mga sinasabong mga bagong friends or mga kapamilya na sinasama ko dito. Dito sa daan na ito, lagi na yung sinasabi, bakit parang ulit-ulit na yung daan natin? Ganyan. Kasi guys, puro halaman na lang talaga, ganyan. Tapos yung daan, parang as in parang feeling nyo nawawalan na kayo kasi paulit-ulit talaga siya. Pero actually hindi po. Talagang medyo mahaba lang po talaga yung inyong daraanan patungong kasulok-sulukan ng dagat. Ayun guys. So, dito po dumadaan yung mga pumupunta ng Kabungawan Beach. Ayan guys. So, guys, mahaba-haba pero basta masusulit nyo, may enjoy nyo yung rides dito. Kasi hindi naman po siya nakaka-boring yung view. Kasi talagang nature vibes na. Ayan guys. So, diba si Kuya Francis hindi pa rin siya nag-overtake na kahit na kating-katin na siyang mag-overtake yan. Kasi hindi naman po talaga ako mabilis mag-drive. Ayan guys. So, ilan lang po yung takbo niya. Hindi ko masyadong makita dito sa sa screen po natin. Ayan guys. Pero alam nyo ba, nung dati niyang paggamit ng body camera holder niya, nakabaliktad yung isang pang kabit. So, ang nabibidyohan daw yung harapan ng motor niya. Pero this time kasi nung nagka-usap ko, bakit ganito yung yung body phone holder ko, sabi niya. So, kasi na-inspire yan sa akin bumili. Nabudol dahil nakita niya rin yung sa akin. Parang meron din po siyang pang vlog. So, ayun, naiayos niya. Kaya ayan guys, nakikita na yung daan. Dati naka-bow down yung camera niya. So, ang nakikita lang yung kalsada. Pero at least this time, diba, nakikita naman na yung view. So, plano niya mag-motovlog. Ayan guys. Ganun na rin sa akin. Kaso, syempre medyo pricey yung mga kailangan pang bilhin para pang motovlog. And syempre yung helmet. Kaya pang i-mount doon yung camera. Pero sooner, diba? So, I was thinking po talaga kung mag-motovlog ako. Kasi dami ko nang pinupuntahan. Sa totoo lang, tinatamad din naman kasi ako mag-drive. Lalo pag mag-isa lang ako. Ayan. Kaya sabi nila, may motor ka, tamad ka naman mag-drive. Kasi pag mga long drive, mas gusto ko pang mag-commute. So, ayun guys, pag sinipag lang po talaga ako. Tapos alam niyo, nasa mood yung pag-drive ko talaga ng long ride. Ayan. Pero, naman, naipa-practice naman. Ayan. Especially pag may sama ka ng loob. Ganun, di ba? Masarap mag-drive. So, ayan, medyo malapit-lapit na rin po tayo sa ating destination. Ilang minuto na lang at tayo po ay makakarating. Ayan, so wala pong masyadong sasakyan. Unlike pag weekend guys talaga, marami pong riders mag-overtake na yan. Tapos may mga van, mga kotse na dami-dami. Ayun guys, pero at least this time, diba, medyo maluwang po yung daan para sa atin. At ayun guys, maganda yung panahon. Alam nyo guys, pag nasiraan ka dito, sabi ko, what if nasiraan ka tapos gabing-gabi? Kasi guys, wala pong signal banda dito. Tapos
wala din masyadong ilaw, especially pag gabi na. So, ang creepy guys. Talagang pag dumadaan ako dito pag gabi, kasi nung internship ko noon, nasa isip ko talaga, wala, parang intern. Ay, yung intern. Yung wrong turn, anong intern yung pinagsasabi ko? Ayan guys. So, talagang dadaldalan ko buong buong rides ko hanggang Puguruan. Ayun guys. So hindi ko alam kasi kung anong gagawin ko. Pero gusto ko lang mapakita sa inyo yung view hanggang dulo. So kung nanonood ka pa ng hanggang ganitong oras, so wala na tsaga mo. So tignan mo yung mga view, diba? Nakaka-enjoy naman talaga. Siguro yung boses kung magsasawa ka kasi dagdal ako ng dagdal. Pero okay lang yan. Hindi ko i-mute tong tong sasakyan para at least mapakinggan mo yung tunog ng motor. Tapos yung mga hangin-hangin guys. So, maganda rin mag-rides guys pag may sasakyan kayo syempre, di ba? Pag pupunta dito para at least enjoy lang, chill lang kahit hindi kayo magmadali. Especially pag wala naman talaga kayong hinahabol na oras. Just chill rides lang para naman ma-enjoy nyo yung mga buhay ninyo. Minsan kasi kailangan nyo po talagang lumayas sa syudad, di ba? Para at least makahinga man lang kayo ng konti ng totoong oxygen nang walang halong mga tawag na dito, mga usok karumihan. Ayun guys. So pag pagdating mo dyan sa mga lugar na ito, ayan, pag bandang dito may mga kabahayan. Ayan, natutuwa na yung utak ko kasi alam niyo naman, utak talaga yung natutuwa, natutuwa na rin yung ramdamin ko kasi super lapit na talaga. Ito yung lagi kong sinasabing malapit na, parang kanina ko pa sinasabing malapit na. Ayan guys, pero ayan, super lapit na tayo kasi ilang minuto na lang at makakarating na tayo doon sa ating destination. Ayan guys, meron nagbebenta doon ng gasolina. So, pero don't worry guys, pag kayo bumiyahe dito sa bandang Puguruak, meron pong gasoline station para mag-refill kayo ng mga sasakyan ninyo if ever na hindi nyo ina-expect na bigla kayong ganyan maubusan ng gas, di ba? Or mabigla kayo sa layo ng binyahe ninyo. So, okay lang siya for you guys. So, dito guys, mag-ingat din po kayo kasi may mga pakalat-kalat na mga animals, may mga may mga baga, kambing, mga ganyan, baka biglang sumulpot kasi dito guys, hindi po nila tinatali. So, kailangan yung mag-ingat kasi baka may bigla-bigla na lang pong lalabas. Diba? Biglang darating na lang sa buhay mo tapos iiwang ka bigla. Mga ganon. So, ingat-ingat na kayo guys. And finally guys, nakita na po natin yung dalawang malaking, actually tatlo palang malaking tower. So, nandito na tayo sa Puguruak, di ba? Ang happy po natin. Alam nyo, dito grabe yung yung pakiramdam ko talaga pag nandito na. Parang renewed soul, mga Ayan guys, so ito yung madadaanan nyo. May gasolinahan dyan, tinanong ko siya. So pinauna ko na si Kuya Franz kasi tinatanong ko kung mag-stop muna kami sa bahay nila or diretso na po ng church. Pero yan, dumiretso na po kami kasi doon po kami manggagaling. Kaya ayan guys. And 5, 4, 3, 2, 1. Charan! We're home. Diba? Dinaldalan ko the whole time. So thanks for watching. Bye-bye.